Kasama ko po si Marcella. Hi po. Tabingi po yung face mask ko. Pupunta po kami sa may Sinabaan. Inuulit ko, Sinabaan. Hindi ko talaga alam kung bakit Sinabaan. Dahil may mga saba. Nahuhuli po yung kasama namin, nasa likod. Oh, hindi, ayun siya. Mars, pakiayos naman yung face mask ko, nalalaglag na yung ilong ko, yung ilong kong matangos. Thank you, Mars. Nag-shortcut po kami. Nawawala po yung kasama namin. Marcel, anong masasabi mo sa adventure natin ngayong araw? Exciting. So, kamusta naman yung kaibigan natin sa Pampanga? So, paano ba yan, Christy? Kamusta ka na? Ano nang balak mo? Meron na naman siyang hanash kanina. Ano? Di ba nag-hanash na naman siya? Mayroon daw siyang crush. Ay, ito. Lagi na lang, sis. Nag-comment ako, hindi mo binasa yung comment ko. Ito eh, kasi hindi pa ako online kanina. Nasaan yung kasama natin? Vlog ka dito ba? Ayan po, first time ko po sa Sinabaan. Ikaw, Marcella? Ako rin po, first time. Ay, lahat pala tayo first timers. Nalalaglag na naman yung face mask ko. Ang pangit-pangit na nga ng ilong ko. Pwedeng pakitaas pa po ng konti. Thank you po. Andiyan na yung kasama namin. Sorry po. Ay. Yan. Mga bara. Magandang panahon ka. Uncle. Ata, Magandang panahon. Okay. Tanawin-tanawin, mababangga na tayo. Malamang, yung kasama natin sa likod ay nagva-vlog din. Diba? Ate, ulitin mo yung pagkakasabi mo. Ulitin mo. Ano ba yung sinabi mong last na word? Ganon. Akala po namin uulan kasi kanina medyo madilim. Pero makikisama ang alangitan. Daming baka. Ah! At eto na. Hello! At ang sponsor namin for this morning's ride ay Cheez It. Marcella, Yay! buksan mo na yung Cheez It. Kita na naman po ako ng hanging bridge. Binuksan ko na. Okay lang nabuksan mo yung Cheez It natin. Ayan, so habang nagmimerienda na po kami ng Cheez It ng kasama ko, kailangan muna naming sumilong dito sa may manggahan while waiting for our companion na medyo mabagal magpatakbo ng motor niya. So nice here, di ba? Bari-bari ako. We'll stop here muna. Ayan, so
Malapit na tayo. Oh, volleyball. And then a lot of eggplants. Oh, eggplants. True. And there's a river. True. Alam mo, feeling ko lang, pagdating natin dun sa pupuntahan natin, wala na tayong may meriendahin. Inubos mo na eh. Konting kambot na lang. Hello daw. Hi naman ako. Kumaway ka kasi, wag kang snob. Kumaway ako, sir. True. True ko naman. Malapit na po kami. Oh, nice. Many voices here. Oh. Wala, nagtuloy ako dito. Ayan, nandito na po kami sa may Sinabaan Dam. At ako po ay bababa na. Ayan po, nandito na po ako sa may falls. Falls? Ganda. Ayan, so hindi mo kailangan gumastos ng malaki para lang pumunta sa isang resort. Kasi dito libre. Dahil wala po kaming budget para mag-swimming. Dito kami nagpunta.
Hi, good afternoon po. Nandito na po ako sa may Sinabaan. Ayan, ang ganda. Ano natin dito? Wow! Saya! Thank you! Hello po! Medyo delikado po. Mukhang buwis-buhay po itong ginagawa ko, Marcella. Marcella, no afraid. Push. Marcella! Madulas na. Dahan-dahan ka lang. Hi! Mas maliligo na ako. Doon pa. Sige pa. Doon. Ay, balik pa ako. Mar! Ito po ang tinatawag din ng Sinabaan Dam. Dito po yan sa may Umingan. At ang hirap po. Vlogger siya. Mars, ang hirap. Mars! Na-survive ko. Thank you! Thank you, Noah.